welcome back sa ating YouTube channel mga Beahero. Dito tayo ngayon sa may Bell Church and ito yung i-feature natin ngayon. So hindi pa namin napuntahan to. Ngayon pa lang, first time nating i-feature. Dali na daanan lang namin dito sa may Trinidad. Pero hindi namin pinupuntahan. So ngayon, sakto walang tao and open naman. So tara. Dito tayo mag-feature ngayon. Ayan, si Brother Jonel kasama natin ngayon. Let's go! Time check lang tayo. Body temperature is normal. Yeah. Hello po. So taas na kami dito mga Beahero. Bali 20 pesos yung entrance fee, 20 pesos para sa parking fee. So sobrang sulit na. Per head yun mga Beahero. Tapos per vehicle. Per vehicle. Yun. Ayan. So dito na kami, pataas na kami dito. Okay, sa mga Beahero, yung Bell Church pala is local cultural site ng mga Chinese-Filipino community dito sa may Trinidad. So isa rin ito sa mga best tourist spot dito sa may Trinidad and sa neighboring city which is yung Baguio City. Ba yan ang nagdyan daling ang gapi. Grabe ang ganda dito, ang daming lotus. Kasi dapat dati. Uy, grabe yung lalaki oh. Dati pa natin. Uy, gasyong Ano molly yun? naman na. Molly no. Oh. Ang dami, tapos may maliliit din na isda. Hindi man. Eh meron dun. Grabe. Kuno, nabilis. Okay mga Beahero, ito yung mismong papasok doon sa loob ng simbahan. Ayan. So, alam ko sarado ngayon. Not sure kung pwedeng pumasok, pero hindi tayo papasok syempre. Ayan. Okay, so mga Beahero, may nakita kami ditong fish pond. Hindi na pala tayo maghahanap ng pag-fishingan sa susunod. Dito na lang tayo sa Bell Church. Joke lang mga Beahero. Pero ang ganda dito, ang ganda ng pond din. Ang lalaki ng isda. Tingnan nyo mga Beahero. Ayan. Solid. Ang daming tilapia, ang lalaki nila. Ewan ko kung nakikita nyo dito sa camera mga Beahero. Wait lang, hanap tayo. Meron ding mga molly ba to? Or gapi? Ay, ito malalaki. Oh. Solid, daming tilapia mga Beahero.
Dito na lang tayo mag-fishing. Joke lang, bawal ang fishing. Ay, swordtail. Oo. Baka maganda to. Okay mga bero, kung naghahanap kayo ng isang tourist spot dito sa Baguio, Trinidad na gusto nyong puntahan, recommended ko tong Bell Church kasi 20 pesos lang yung entrance fee and marami na kayong mapupuntahan, marami na kayong pwedeng i-feature and marami ng mga tawag dito, attraction dito sa loob na pwede nyong picturean, gawin yung background. Instagrammable siya mga bero, so recommended ko sa inyo. And sobrang mura ng entrance fee. Nakita nyo naman dito sa vlog natin, ang dami nating na-feature na magagandang mga view dito sa loob. So habang iniikot natin to, konting montage lang tayo sa lugar. Ayan. So kasama natin si Brother Mark. Siyempre, subscribe na rin siya sa kanyang YouTube channel, Road to 500 na rin yan mga bihero. So help din natin maka 1K. Ayan, Mark Junal Santos, search nyo lang. Nandun yung mga cinematic shot ng mga lakad natin. So let's go! Taas tayo dito. Wow! Solid. Sayang, bawal lang. Bawal. Dati pwedeng tumaas dyan. Dito? Yeah. Oo nga no. Wala na dito, no entry na kasi. Taas pa sana tayo din. Pero maganda pa rin naman. Sulit pa rin. Sulit pa rin yung 20 pesos nyo. Ayan, pag nandito kayo sa Bell Church mga bero, makikita nyo, matatanon nyo yung mga bahay dito sa La Trinidad. Ayan. Bali, pangatlong fountain na to mga bero na nakita natin. And ang gaganda ng mga tanim nilang lotus. Tapos may mga swordfish. Ang gaganda, swordtail ang tawag doon. Kasi May nakita akong palaka mga bero. tingnan natin kung kaya. Hindi sana siya matakot. Gagawang kit niya. Ano kaya kinakain niya, isda? Kaya nagganyan yung mata niya. Alaga ni Naruto yan. Ay, oo nga no, yung alaga niya. Ay, gago, dalawa. Hindi lang pala isa lang mga bero, dalawa sila. Kaya kunin ni Bro Mark. Grabe yung kwan dito. Alaga nila palaka. May isda pa nga eh. May isda pa. Eh mga bero. Hello. Doon na to, Ayun, ang tawag isda. dito. Oh, tignan man dami isda man. Oh. Pero ang daming isda mga bero. Ayun oh, kumakain sila algi. Ayun. Kung nakikita niyo yung mga isda. Bilog mo yung gobi. Ang tagal na natin dito, hindi pa natin napasok to. Oh. Ganda pala dito. Yung taga Baguio ako mga bero, pero first time ko pala mapasok to. Malay pa namin na ganito kaganda dito sa loob mga bero. Kasi dinadaan-daanan lang talaga namin dito yun pag pupunta kami ng La Trinidad. And parang kuha na sa amin na Bell Church. Yan, Bell Church yan. Tapos, pero hindi namin pinapasok. Ayan. Ngayon napasok namin, sobrang ganda pala dito sa loob. May meet up pa ako dito dati. Ganda. Diba? Akala ko church, typical church lang eh. Diba? Dito mga bero, hanggang doon sa taas meron pa silang mga structures doon, pero bawal lang kasi pumasok. Pero sulit na yung 20 pesos mo, ang dami mo nang mapipicturean dito, marami ka nang pwedeng makita dito sa loob ng Bell Church. So ayan, sa mga gustong pumunta dito, go lang kayo mga bero. Lumot na lang no. Tayo ng mga tilapia. Lalaki ng sword nila. Alam ko mga buried na yung mga yun, no? Ay buried. Kuha tayo. Buntis na. Hingi tayo. Eh, dun oh, may linya, nakalinya sila. Ano yun? Ay, hindi, alaman. Wala na. Saan ano? Ito yung Bell Church founder nila mga bero, si Kyoku ng P pangalan. Ano 2012?
Sana maganda. Sa kanya. Pero shoot pa rin pala. Kaya panigura. Hindi tayo makakataas din banda sa may tower. Yan. So hanggang dito lang tayo sa baba mga bero. Pero sulit na sulit na. Okay, so palis na kami mga bero. Pero tatry namin makapagpalipad ng drone. Tatanong lang namin kung pwede. So dito lang tayo sa may La Trinidad. Sa bungad mismo, dito yung Bell Church. Okay, so pwede daw magpalipad ng drone doon sa may Bell Church. Kaso hindi na kami nakapagpalipad kasi lunch break na nila. So kailangan rin nilang isara yung church. Naghanap kami ng pwedeng pagpaliparan dito. So dito kami nakahanap sa tapat lang mismo ng Bell Church. Nakakapagod pero tataas kami dito sa stairs papunta doon. Ay, dito na pala. Oh, dito na pala. Nakikita nyo ba yun mga bero? Meron namang maitim na ulap. So mamaya siguro uulan na naman to. Ayan, sakto makapagpalipad muna kami ngayon. Wait pa lang. No? Wala pa signal. So pack up na kami mga bero. Sana na-enjoy nyo yung lakad natin ngayon. So yun na i-feature natin for today. See you again sa mga susunod pa natin vlogs. So Bell Church, baka gusto nyo puntahan, dito lang yan sa may bungad ng La Trinidad. So maraming salamat sa mga sumusubaybay sa mga vlogs natin. Sa mga bago nating subscribers, maraming salamat. And sa mga bago sa ating channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. So hanggang dito na lang. See you again sa mga next upload natin. Don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo kapag may mga upload tayong bago. So thank you so much for watching and peace out mga bero.